sa McDonald's ng pagkain at ito ang pagkain. I-deliver namin ito sa may harap ng may San Carlos, University of San Carlos, Banilan.
Okay guys, nandito na kami sa tapat ng San Carlos at dito na deliver sa may SGT building. Okay guys, hanggang dito na lang kami magtatapos at thank you for so much for watching sa live ko sa Buano Brothers. Paalam sa inyo, bye bye.